Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Hi everyone! It's going to be a fruitful day once more. Sana ay nakatutok tayong lahat for today's episode. I am your proud Pinay Beauty Queen, Mara. That's right. Samahan ninyo kami muli sa isang namang episode na kapupulutan natin ang aral at reflections that greatly influence us in our daily, everyday living. Mukhang mahihirapan ako ngayon, Mara. Samahan niyo po ako na tuklasin ang native words which has some poetic and powerful meanings. Yes. And that's right, William. Sana kasama namin kayong kilalanin pa ang ating bansang sinilangan. Walang maglilipat cause the show is just about to start. Welcome to GNN Times. Our program really shows the true spirit and essence of being a Filipino, right? Kaya naman, we're going to dive into unique Filipino words. Doon ako mahihirapan. So, ikaw na mag-guide sa akin. Okay. Kaya mo yan. And yeah, that's right. Konting trivia lang, guys. Did you know that there are over 120 languages spoken in the Philippines? Wow, that's a lot. Huh? Yes. More than. And we're not even a really big country at that, pero maraming languages. Correct, super dami. And come to think how amazing our country is to have a wide range of native languages. Indeed, kaya naman hindi na ako nagugulat na marami pa tayong hindi natutuklasan na mga salitang na-encounter natin sa dami ng lingwahe na mayroon tayo. Okay? And sa una, sige, tatagalugin ko na. Titingnan ko, let's see. Ay, kaya ko to. Ano yung mga alam ninyong languages? Like ako ha, Ikaw. for example, Ilonggo, Kapampangan. Marunong ka nun? Hindi naman, pero yun ang medyo familiar Familiar ako. ka, Because okay. may exposure ako dun sa Cebuano, ganon. Ano? Tapos Ano yung Visayan. mga words? Naaano ko lang. Ano? Narinig ko lang. Ano yun? Nakalimutan mo na. Nahihiya ako. Baka mamaya magbigkas ako. Hindi Uy, siya. masaya yun. Magugustuhan nila yun. Ano yung mga alam Like, mo? hindi ba sa Kapampangan yun, Ano? Mikeni, ganon, di ba? Okay. Tapos, ano pang mga ilan. Mikeni? expression. Pero alam ko, yung mga alam ko kasi sa Ilonggo, medyo mga bad eh. Baka, kasi sensor tayo dito eh. Ako, Oo. since Bicolano tayo, so mga alam ko, Bicolano na dialect or language. So, mga examples, turuan kita. Okay, sige. Turuan Siguro mo ako. Magayon, alam mo na yun. Okay, sige. Alam mo ba ang Magayon? Magayon. Hindi. Maganda. Maganda. Okay. See, I would Maganda, okay. yes. Ano naman ang pangit? Makanos. Siyempre, kailangan, di ba, kung may maganda, meron din. Ayoko sana magsabi ng ngayon negative. law of Sige. averages and balances. Okay? Makanos yun. Makanos. Sabihin mo nga. Makanos. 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 Okay. So, paano siya natututunan? For example, since maraming languages, maraming dialect, would you have to actually be in the region para matutunan mo yan? Kasi meron tayong sa mga Pilipino, di ba, pagka naririnig nila yung dialect, ay, kababayan ko yan. Even without knowing exactly or hindi pa nila nakakausap kung saan region sila. So ikaw, dahil sa mga nakakasama mo, di ba? Oo, sa mga nakakasama ko. But basically, lumaki kasi ako sa Indonesia tapos dito na sa Manila. So, Tagalog talaga. Tagalog. Tagalog talaga ako. Tagalog na nga, hindi pa ganun kagaling. Hindi, magaling Magaling ka. Nakakausap mo ako ng Tagalog, di Oo. ba? Nakakabasa ka ng Tagalog. Better na now that we're practicing more often. Mas pero, mapapractice pa tayo. pero you di ba? have to agree, the first episode. Medyo Okay. nahihirapan si William, guys. Yes. So parang ako naman, mga nakakasama ko din kasi yung family ko sa bahay, nagbibicol kami. And pumupunta rin ako ng Bicol. So mga ilang years na din. Kaya natuto ako ng mga Bicolano words. Ang alam ko lang talaga na paborito ko sa Bicol is yung mga food like, sabi mo nga, Bicol Express, Express, laing, laing, pangat, ganon. yes. Yes. Yun. So, there. Oh, yun. So basically, so why do you think the Filipino language is unique, Mara? Ikaw na lang tatanungin ko kasi, kasi for me, it's unique because they have so many. Yun.
Ikaw naman. Correct. And they sound napaka-unique. different. Oo. Yes, lahat. Tsaka meron tayong, di ba sabi ko nga kanina, over 120. Actually, it's like 180 plus. Wow, talaga? Even the Languages smaller ones. Yeah, lahat. Mga 180 plus. Kasi di ba Ganun sabi ka. nila per province, like for example sa Bicol, that's also subdivided into Iba-iba other din yun. Yes, oo nga. So, kunwari, nasa Pantaw ako, Pantaw kasi kami. So, nasa Barangay Pantaw ako, kunwari pupunta ako ng Ligaw, iba. Iba. Kung kakausapin nila ako, iba din. Yung pagsasalita nila. Tapos may iba rin silang words na hindi ko maintindihan. So, kahit nasa loob ka din ng Bicol, iba-iba Okay, siya. so iba-iba siya. So that's the same also, yung Cebuano, Ilonggo is different. May iba-iba din Iba-iba yun. din yun. Although it's grouped under the classification of para bang Visayan, di ba? Yes, Parang iba-iba ganon. din. Okay. Hindi natin maaano kasi hindi tayo taga doon. Yes, at saka lalo na rin ay sa pagkaalam ko pati sa mga like in Mindanao maraming iba, 'di ba? Sounds really different, like it's a totally different language. Yes, sila lang makakaalam nun, yung mga taga doon, kung ano talaga yung mga difference. Oo, okay. So basically that's what makes it unique, 'di ba? Yes, that's right. And additionally, did you know, guys, Yes. Na that Tagalog is the most powerful language in our country, and that the Philippines is considered one of the largest English-speaking countries in the world. Too many to mention, but that is true. Hindi man natin sila maisa-isa today, magbabahagi naman tayo ng mga salitang lokal, ngunit di kadalasang pangkaraniwan sa pandinig ng mga Pinoy. Oo, di ba? That's very, very true. The Philippines is one of the, para bang, we really, at least kahit papano, no, if you can't speak English, all Filipinos can somewhat understand it. Unlike even if you go to some first world countries like Japan, for example, many people cannot yeah. speak English or cannot understand English. So, kumbaga, that's one advantage that Filipinos have. Yeah, kasi main ano rin natin yun, language. And diba? when you actually grow up in the Western Hemisphere, hindi ko alam kung bakit, but Filipinos tend to be able to pronounce other languages sometimes even Na mas better. okay, diba? diba? Mas okay. Like if you hear somebody who grew up in the States or who grew up in Europe, galing ng pananalita nila. Yun. correct. So, at kasama niyo po ako doon na matututo ng mga bagong salita katulad ng, ito ang unang-una. Alamin mo na yan. Ano Okay, yan? kailangan tulungan mo ako. Muni-muni. Okay? It means daw to think, hypothesize, muse, or even to meditate. So parang pagka nagde-daydream ako, for example, tatawagin mo ako, tapos Yun, daydream. daydream. Sasabihin, ay, nagmumuni-muni ako. Tama ba Tama, yun? ganon. Okay, at least yun. So this is a serious reflection on a significant issue. You may magmumuni-muni on everything. So before you decide on something, pwede ka pang magmuni-muni kung ano ba talaga ang maganda dito. Parang ganon. So you Tama. internalize, kumbaga sa English. Okay? Yun ang madalas na minumuni-muni mo. Ikaw, anong madalas ba na minumuni-muni mo pag ikaw mag-isa? Alam mo, that's very interesting. I'm not so sure. Minsan, I just go into another zone. Parang into another, like para bang nagde-doze off lang ako into something else. Parang ka And then, natutulog habang nakadilat ka. oh, parang ganon. Or may iniisip, like ano kaya ang pinakamagandang gawin. Tapos, wini-weigh mo yung pros and cons na hindi mo naman nakakausap ang ibang tao. So, you're going to use your own, you're gonna find it in yourself kung ano ba ang tamang solusyon. Yeah, Yun. ganun That's nga. basically what Sa'yo. I do. Ikaw So naman. ako, madalas ang minumuni-muni ko ngayon. Guys, niisip ko saan ako susunod na magta-travel. Magta-travel ba ako here inside our country or Or out of outside. the country ba ako? Ano ba yung mga country na pupuntahan ko? Ganyan. Yung iba rin may mga visa na. Oo. Like Taiwan, may magkaka-visa na eh. Oo. Ang mga Filipinos, ganyan. So nagmumuni-muni ako. Tapos yun nga, parang sabi mo, magugulat ka na lang. Meron palang kumakausap sa'yo, hindi mo na
napapansin. Oo, hindi mo na Kasi napapansin kung masyadong- alimbawa ano yung sinasabi Masyadong nila. malalim No? na yung iniisip mo. Okay, ano yung next So, word natin? pangalawa. Yun, pangalawang word. Ano yung next word? Humaling. Humaling. Okay, ano It ang ibig can be sabihin nun? used to express your feelings when you are incredibly fond of someone or something to the point of obsession. So Wow. ikaw, anong current obsession mo? Saan Wow. ka nahuhumaling? Okay, like let's say, kung alimbawa, titingnan ko ang partner ko dito sa left at saka sabi ko, humaling ako kay Mara dahil matalino, maganda, mabait, lahat na nasa kanya. So, pwede yun. Wow. Okay. So iba talaga kapag hindi masyado marunong magtagalog. Iba yung pagsalita ng nahuhumaling. Nahuhumaling. Ayun. Nahuhumaling. Take two. Nahuhumaling ako sa partner ko dahil maganda, matalino, mabait. Diba? Grabe. Halos lahat nasa kanya. So, syempre, ayun, ina-admire ko siya. So, nahuhumaling. Yan, To correct. admire. Okay? Okay. Ikaw naman. Ako, Oh. ngayon, nahuhumaling ako. So, parang obsession, na lagi akong gustong pumunta ng mall para bumili ng mga branded or not branded na mga bags, mga makeups. So, kahit ang dami ko ng bags, Basta nagagandahan tapos makita ka. ko, ang ganda, uy, gusto kong bumili, ganyan, di ba? Tulad ng sabi ko before, lalo kapag naka-sale, Oo. bibilin ko talaga yan, guys. So, next one, the third Okay. one. The next one is alpas, tama? Yeah, So, alpas. okay. Which is to be released, to break free. Sometimes can be used as another term for bitawan. Yun. So, nakaalpas na siya sa kamay ng mapagsamantala. Actually, hindi ko alam yung word ngayon. Yun nga, Ngayon yun ko nga. lang nalaman, guys. Yung para bang na alpas. so ang Yung bumitaw. ang Yun. pagkakaintindi ko diyan is na-overcome ko, parang gano'n, Yeah. na-overcome or nalagpasan natin yung challenges or kung ano man yung para bang something Gusto that mo we're umalis going doon. through. Oo, yes, whether physical or mental or emotional, tama? Yeah. Okay, ito naman next, Mara. Fourth, Bathala. Oh, yun. Way back, Bathala. Way back, the Spanish colonial period sees the arrival of Christianity in the Philippines. Ancient Filipinos worshipped deities before that, like the Romans and the Greeks. May mythology rin ang mga Pilipino, and in the traditional Tagalog indigenous religion, Bathala is considered as the transcendent supreme being, the cosmos creator, and its ruler. Oh, so it's kumbaga very para bang katulad ng Bathala, Greek parang mga mythology god, and yung para bang God and the deities like sa Mga Greek leader. mythology. We have Venus or rather Aphrodite, the goddess of beauty, of love and beauty. Tapos we have Zeus, god of thunder, Poseidon or Neptune, Dito naman god of the sea. sa Pilipinas naman yung mga nasa mountains. Okay. Meron silang mga sariling tinuturing nilang God. So kung ako naman here in the Philippines, kung ako 'di ba Catholic, so meron tayong God. Yeah, so sa mga mountains or mga indigenous people, Si Maria Makiling, parang may mga ganon. inaano sila ng mga bathala nila. Okay. Okay, ito naman next. Habilin. It's like providing someone something to keep. It can be material, things, people sharing their special message. It can also be a secret. So, pwede rin yun. Naranasan mo na bang maiwanan ng habilin? Ano ito kung maaari mong i-share? Yeah, diba? meron. Naiwanan na rin ako ng habilin. Usually, ng pagka grandma ko. ganyan, paano yan? Pagka bago pumanaw ang isang tao, is Yun that ang grandma, basically, diba? oo, Basically what? para bang, uy, pagka wala na ako, wag mong ibenta itong ganito, Oo, may mga parang ganon, ganon. diba, dito Tapos, sa Pinoy, dalhin mo sa sa bahay mo, Pilipinas. alagaan mo. May ganon, di ba? May ganon, oo, Oo. may ganon. Pero sa akin, iba. Ibang habilin ng lola ko. Ang habilin niya sa akin, to always put God first. Well, which in is a very everything. good. Oo. So, yun ang hindi ko makakalimutan. So, Pagtanda. ginagawa mo naman yun. Yes. Very good. Before you Okay. leave the house, right? You always Yes, pray. you always pray. Before you do something, you always pray. And when you wake up in the morning, Yeah, I wake up in the always morning. believe you should pray because ano yun yung para bang when you wake up, you're given a chance
to a new day. Some people don't wake up. Yeah, it's diba? it's a new day. That's the reality. It's a wonderful day. Lalo na yung di ba, yung late news on the latest news on the submersible submarine, di ba? Yung para bang they Grabe, went no? on a journey and then little It's did they know that would unexpected. be the last. That would Yeah, be the it's last really journey. unexpected. Parang hindi daw nila alam eh. Yes, of course. Na di ba, na mawawala na sila. Of course, that's very deep, but because naiisip rin nila siguro with modern technology and They perfection. thought na Yes. okay. Yun naman ay akala. Tama? Oh, akala akala. naman yun. Okay. Ikaw ba, wala ka bang na-experience na habilin sa'yo? Marami naman. Generally, yung para bang sa akin, it's always have compassion. Okay? Always never judge people. Because hindi mo alam kung ano ang pinagdadaanan ng tao. Diba? Like when you just go into a room, hindi mo alam kung eto ba ay nawalan ng mahal sa buhay. Eto ba nasabihan na may malubhang sakit. So we have to be, yung malasakit at saka yung respeto. Sino nagsabi sa'yo na kailangan? My great-grandmother. Great-grandmother. Yes, she always tells me, yun nga, to remember to always para bang respect your elders, to Yeah. have respect for human life. Yun. Yes. Ang ganda naman. And diba? remember, sabi nga niya, ito pa, although buhay pa naman ang ama ko, pero ang ama ko naman ang nagsabi sa akin, remember, wherever you go, how old you get, remember, if you think, pogi ka, may mas pogi sa'yo. Kung sa tingin mo, matalino ka, may mas matalino sa'yo. Rumispeto ka pa din, yes, diba? so because remember, Equal tayo. and you should never think you're better than anybody else because Correct. somebody is always gonna be better than you. And It's the cycle of life. Alam mo, hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan din ng isang tao. Yes, So tama. don't judge. So diba? don't judge. Remember, yung para bang only God has the right to judge. Tama? Tama. Okay, eto. Okay, so over time, the Filipino language has changed as a result of the various cultures and influences that have been introduced to Filipinos. This explains why some Filipino words are either totally lost or unrecognizable. So may isa pa tayo, Sige, pang-anim. okay, pang-anim. Ano ito? Yugto. It could refer to a chapter, critical change, or transition. It is used as a development to a story. It might also be a phase of your life or a time when you are developing. So ano yung maituturing mong mahalagang yugto na naranasan mo sa buhay so far? Okay, sasabihin ko na lang ito in general because lahat ng tao nakaka-relate dito, whether babae ka, lalaki ka, matanda ka, bata ka. For example, tama, di ba? Pagka nasa isang relasyon ka, di ba? It's supposed to be a good relationship. Anong Matagal yung, na kayo so doon. sa'yo na experience mo? Ay, hindi yun naman. Yung yugto na Hindi, ano mo? nag-ano lang ako ng general. Akala Diba? ko yun yung Ay, na hindi hindi mo naman. makalimutan. Pero di ba, like for example, kung alimbawa nag-break up kayo, so andun lahat, you get emotional, you cry, you get depressed, and all of that. So pagka nakaka-overcome ka nun, yan ang masasabi nilang, umpisa na ng panibagong yugto. Moving on. Moving on. Or, kung single ka naman, sige, para fair. Kung single ka naman, tapos bigla ka nagkaroon ng relasyon, yung start ng relationship na yun ay panibagong yugto din. Tama ba Ng ako? life mo, no? Tama. Oo. So that Tama. means I get an A+ for that. Sayang hindi natin alam kung ano ba yung yugto na gustong masabi niya. No? Pero, Sige, pang ibang tao. pagka nag-send kayo sa mga gustong malaman, message us or send us an email. Diba? We will Ano daw prioritize email you. mo? No, hindi, sa show na muna. Para sa fair. Show, sa show pala, guys. Okay. Kung alam niyo yung ano ng Para manood GNN. kayo. Okay, ano yung next? Okay, next. Hapag. Like many Filipino words, lamesa or mesa, which we frequently use for table, have Spanish roots. You can also use the two-syllable Tagalog term, hapag. Though, the more precise hapagkainan to describe your dining table is available. Okay, so para bang the food is ready or the food is served on the table. Yeah, parang ako nung bata ako sa hapagkainan namin, madalas
nire-ready. Napapataglish din ako. Okay. Madalas na nilalagay sa pagkainan, yung nga, laing, Bicol Express, adobo, sinigang. Oo, So, nung ano? bata ako, favorite ko yung sinigang. So, yun yung madalas na natatandaan ko nung bata ako. So in English, yung hapagkainan is the spread, the table spread. Kung ano ang nakalagay sa lamesa ng dining table at that particular time, di ba? So kung lechon, lechon yun. Kung isda, isda yun. Tama. Parang ganun. Okay. Hindi talaga mawawala ang English. Nung minsan. Eto naman Next. next, silakbo. It's an emotional outburst. Pagsiklab sa ibang term sa Tagalog, kalimitan na itong ginagamit kapag maraming emosyon ang nararamdaman ng isang tao. Due to our emotions, we occasionally say things we don't mean to. Like yan ang mga sinasabi nila kung halimbawa, galit ka. Tapos marami kang masasabi na later on, marirealize mo, bakit ko naman sinabi? Gayon ba yun? Oo, may ganun May talaga. ganon, di ba? Yung para bang minsan nadadala ka ng emosyon. Tama, hindi mo ini-expect, diba? Kasi may iba kang iniisip or galit ka, ganyan. Okay, pagka alimbawa nakakita ka ng ipis bigla dito or Oh. or daga Papaano tapos ka? biglang you scream. Kasama na ba 'yun doon? Hindi, iba yun. Iba 'yun. Okay. Ako, eto, example ko. When I was in a fast food restaurant. So, mag-order ako ng food nila, guys. Dahil ibang iniisip ko, imbis na banggitin ko yung meal nila, ang nabanggit ko, yung sa kalaban nila. So, sasabihin nila, ma'am, wala po kami niyan. So, tatawa na lang sila. Yun. Oo. Yun Yun, yung ano? example. Isa sa example. Okay, so alimbawa kung alimbawa nasa ano ka. Iba yung masasabi mo. Iba yung masasabi mo. Oo, ganun. Okay. So, ayun. Next. Sinakbo. Next. Gigil. Okay. Giggle, there is a strong need to squeeze something. Strong emotions like awe and rage may generate an uncontrolled want to touch someone. Yun, katulad ng little baby na malaki ang pisngi, oh my no? Na para ba, God. nakakagigil. Nakakagigil, Or a diba? baby puppy or something like that. Ikaw, di ba, marami kang Yeah, aso. so para bang nakakagigil. Nakakagigil, You yun wanna ang like cute. squeeze them. Di yan para bang gusto mo silang iano. You wanna squish them, parang ganon. Mahilig ka din ba sa bata? Kasi ako mahilig ako sa bata. Oo eh. naman. Gusto ko ang bata pagka really small pa or pagka alimbawa yung toddler. 1-year-old. Oo, mga ganyan. Tapos binibihisan mo na. Tapos mukha silang maliit na. Nakakagigil Di ba? yun. Nakakagigil. Lalo na pagka bibo yung bata. Oo, Di pag ba? madaldal din. Oo, Nakakagigil. pero pagka halimbawa or mataba, 'di ba? Cute. Pero kung ano, Pag bata pa, okay ang mataba. Oo. Nakakagigil yun. Oo, Sarap pero mong pagka- kurutin. Yung pero pagka tumatanda na, syempre kailangan mo ng kailangan mo na talaga to consider mag-diet. other things. Oo. So, yung nakakagigil na yun, ano yun, di ba? Para bang it's sort of like parang you just wanna squish Like something. Squish, yeah. Oo. You wanna Ayun. squish something. Okay, eto naman ang next. Kilig. It's like having butterflies in our stomach. Nararamdaman natin ito once we are in a romantic experience. Romantic talaga. Ay, smile na smile. No, we may feel exhilarated or ecstatic. It can't always be related to love. Pwede rin sa ibang bagay. So, ako na muna ang Kailan matatanong. ka ba huling kinilig? Alam mo ako, napakasimple ko. Kinikilig ako pagka, even nung bata ako, pagka nalaman mo, let's say, you find this girl cute or you find her pretty at saka nalalaman So, nung mo bata na, ka pa, nung huling kinilig hindi ka? naman, pero yun ang mga first examples na kilig Okay. kasi hindi ako makaget over yung para bang tapos nalaman mo na nakukyutan din siya sa'yo or kaya para bang nakikita mo na tinitignan Oo, ka na-experience or ganun. nating lahat yan, Kasi, di ba? alam mo bakit yun ang ginagamit ko na experience? Example. Examples, yes. Because nung mga time na yan, inosente pa tayo. So, pure yung Yung kilig kilig na mo. yon. Unlike ito, minsan makikilig ka, meron mga ibang mga inserts eh. Kasi, syempre, hindi na tayo ganun ka-inosente eh, di ba? Okay, ikaw naman, saan ka nakikilig? Na ano? Saan ka nakikilig? Ako, sige, ngayon sasabihin ko na, pagka nakakakain ako masarap, di ba, para bang kinikilig ka, wow, it's so good. Yun. Hindi natatawa ako pag nagtatagalog si William. Okay. Okay. So, huling kinilig ako yesterday. Oh, wow. Okay.
Sa movie. Sa movie. Oo nga. That's a very good example Lagi naman. kong pinapanood yung Twilight, favorite ko eh. So yesterday, kahit napanood ko na siya, pinapanood ko ulit si Edward and si Bella. Yun. So para bang kinikilig Yun yung ka? huli akong kinilig kahapon. Dahil they are so sweet and they sacrifice So much. for their love. So much, di ba? So, we can say in English, pagka sinabi mong kinilig ka, it means a perfect moment that happens. And like you said, if you watch the movie over and over again, it's a perfect moment that happens over and over and all over Talagang again. kinikilig ka. Yes, kinikilig. Okay. There we have it, Mara. Thank you sa pagsama sa akin sa first segment natin today dahil marami akong natutunan na malalalim na words. Among those words mentioned, ano yung pinaka-unique or tumatak sa'yo? Siyempre, yung mga hindi ko masyadong alam, katulad nung Bathala. Kasi hindi ko siya masyadong alam exactly. May- Yung mga iba may naman, pagkamalalim siya may for you. magkapalalim siya. So yun talaga, in terms of learning, at least now I learned that it has something to do with the supernatural. Yeah, buti Yun. na lang alam mo na siya. So there you have it, guys. Talagang siksik, liglig at umaapaw ang discussion natin today. Huwag kayong aalis dahil up next, from timeless poetic words from the past, we are going to time travel naman sa present. Hang in there until GNN returns. Okay, and we are back to GNN time. Sa pagpapatuloy ng ating diskusyon ngayon naman, we are going to move forward to the present. Napag-usapan natin kanina ang ilang Filipino poetic words at mayroon mga malalim na kahulugan. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga salita na nauuso sa henerasyon ngayon, which is of course henerasyon ni Mara. Di ba? Medyo nakikita-kita ko siya kanina, naririnig-rinig ko ito. Oo, na pinag-uusapan ng mga kabataan eh. Itong mga the next ones, di ba? Tama, that's right. Dito rin masusukat kung nakakasabay nga ba tayong dalawa, William, sa mga nauusang salita o sadyang nakasanayan lang natin yung traditional ones. Right, so let's start with this one. Ito naman medyo alam ko ito dahil minsan tinatawag. Madalas yan eh. Oh, madalas Sa'yo. yan. Oh, Sa'yo, tinatawag yan no? sa akin. So, kung titingnan mo ito, Lodi. The ideal Tagalog slang term for the person you admire is Lodi. Kasi kung titingnan mo siya, lalagay mo yung Lodi in the mirror. It's just basically the reverse spelling of idol, which is a crucial word for understanding the meaning of this slang term, is indeed adore or look up to. If you read Lodi backwards, you get the word idol. Diba? Sa panahon ngayon, sino ba yung tinuturing mong Lodi? Ikaw. Naks naman. Di ba? Lodi din siya, guys. Lodi yan si William. Oh, same din kay Mara. Award-winning, di ba? Same din kay Mara kasi she's a well-rounded person. At sa akin kasi yun ang pinaka-importante. Ina-admire mo yung isang tao na kayang gawin kahit lahat. Lahat? Hindi. Kayang gawin lahat. Hindi kahit lahat. Tagalog. See? Tagalog ko nga. Okay, di ba? So para bang, usually yung para bang our first idols are our parents or ako nung bata. Ako, let's say yung mga superheroes, sila ang magiging lodi mo dahil meron silang nagagawa na para bang hinahangaan mo. Something like that. Yeah, just diba? like me ngayon, ang lodi ko, parents ko. Of course. Kahit na, actually senior na silang dalawa. And they still support us kahit mga adult na kami. At saka makikita mo kasi sa mga parents, usually yun unconditional love, Yeah. di ba? Na kahit na matanda na yung mga anak nila, somehow hindi pa rin naaalis yung para bang they still look at them like babies. Babies no? pa din. Somehow. Namimiss nila yung kabataan natin. Oo, totoo. Diba? Okay, the next Second one. Second one, charot. Isa rin ito sa mga kilalang word today. In fact, this is
among the most common expression of some Filipinos at present. They use this popular phrase to express your humor. It signifies, I'm just kidding, ganyan. So, anong example mo sa Okay, so charot? pagka sa Alam mo charot, yan eh. para mong actually yun ang sinasabi nilang, di ba? Yung para bang salitang bakla, no? Yung mga ganon, doon siya nag-start eh. So para bang, same din yan as pagka sinabi mong charot, para bang we, di ba? Parang ganon din yun eh. Para bang, yeah, right. Yung para bang talaga, parang ganon, di ba? William, palitsyon ka naman. Charot. Okay, nako, Char. ako din. Okay, Char. so at least yon, charot or char Charot. is the same thing. Char, yeah. Okay. Just kidding. Okay. Pangalawa naman, chika. Chika is a way of greeting that means what's up or what's new with you. So para bang, anong chika sa'yo? Anong chika sa kanya? Uy, tingnan mo yan, oh. Bakit ganyan? Ano kaya ang chika dyan? No? Parang ganun ba yan? Kinda. Okay. Depending on the situation, whereas chikahan is a Filipino term for conversation, chit-chat, or talk. Okay. Tama? Tama. O, sige. Okay. So, kadalasan topic ninyo ang chika with your friends. So, para bang usap-usapin? Ganun ba yun? Chika, mga gossip, di ba? Mga secret. Anong chika na sa kaibigan natin nung college? Anong bago Okay. sa kanya ngayon? Anong chika sa asawa mo, mga ganyan? Anong chika sa kanya? Lalong-lalo Anong na. bago? Lalo na it can be described if somebody is chismis. cheating or somebody is Yeah. doing something na hindi ka nais-nais, di ba? Yun ang madalas na pinag-uusapan. Yun ang ng girls. pinagchichikahan. Ng girls. Oo, yun ba yun? Kasi yung mga lalaki daw, ano eh. Nag-cheat. Sabi nila. Okay. Okay. Ito naman. Ano ang next? Fourth, jowa. Jowa is a word that implies lover, boyfriend, or partner. We are really speaking like a local na, no? Meron pa nga itong closely related slang word na tinatawag na shota. Which is like girlfriend or boyfriend. Tama? Yes, tama. Okay. Tama ka yan. Sino nang jowa mo ngayon? Sino nang shota mo? Pero ako yung mga friends ko, mas ginagamit nila jowa. Oh, okay. Shota Jowa. parang ano na yan eh. I think that's more my Parang- generation. Or mas old. Yeah. Mas old talaga naman yung shota. Your It's more generation slang. talaga. Oo. Like the next one, yung dehins. Ibig sabihin nito ay binaliktad or hindi. So, magbuhat doon ng hanggang ngayon. Before hanggang ngayon, it's still the same. Yung parang dehins, hindi na lang. Yung gusto mo bang kumain ngayon? Dehins or gusto mong pumunta doon? Para bang it's just like, nah. Parang, Do you wanna go with us at the mall? Do you wanna Dehins, join pagod us? na ako eh. Dehins na? Yes. Something like that. Okay. So, ganun pa rin ang kahulugan. So noon pa yon, matagal na ang dehins. Matagal na. Oo. Matagal na yun. That's, pa ako. Siguro mga grade school pa lang ako. May Or high dehins school, na? meron na yun. Talaga? Meron na yun. So, it's Kala not ko new. bago siya. So, kumbaga, yun ang word na may lasting power. Okay, itong next. Next one, chicken feed. Karaniwang gamit sa halip na sabihin na madali lang. Sisiw lang yan, isa pang kahulugan nito. So, pwede mo ring sabihin na, chicken lang yan sa akin. Parang madali lang Kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan. Wala yan, di ba? Kaya mong gawin yan. So, para siyang expression. Yeah, chicken lang. Okay, ito naman. Ito na lang kasi kung ako ang magpo-pronounce nito, baka magkamali ako. So, ibibigay ko na lang sa'yo itong dalawa na ito. Okay. Sigurado. Have and wale. Yung salitang have, kadalasan sinasabi siya as an indication of approval. Habang ang wale implies the opposite of have, which is used to express disapproval. Okay. So, tanong. Kung alimbawa, tatanungin mo ako. ano Tatanungin kita. Ano bang tanong Oy, dyan? ano, Wale and marami kang habe. pera, no? Sasabihin mo, tatanungin mo ako, marami ka bang pera? Sasabihin ko talaga si Habe? Wale. Habe. Wale! Wale? Wale? Wale talaga. Wale, ako mabibigay. Okay, tama? Medyo tama ba yun? Tama yun. Okay. Wale Okay. akong ganyan. Okay, parang ganun. Wale Okay. akong pera. Okay. So we've been talking about the slang words coined by member of the generation itself. Ngayon, pag-uusapan natin ang advantages of knowing these slang words. So una, what do you think is the purpose of slang words?
Ayun ang magandang tanong because to be honest, hindi ko rin alam kung ano ang purpose nila. I think, but just as a plausible guess, theory, kumbaga, I think it's just yung para bang uso-uso, tama ba? Para bang may mga ibang uso kada henerasyon eh, di ba? Yeah, meron talagang mga Meron uso-uso. talagang yung para bang minsan pa-cute, di ba? Ganun. Pakit magsalita. Oo, pakit magsalita or para bang, 'di ba noon para hindi maintindihan ng mga ibang tao yung mga sinasabi mo, Mag-i-slang ka. gagawa ka ng ibang mga lingwahe na kayo lang ang isa yan sa purpose, Oo, no? it could also be, 'di ba, yung parang hindi kaagad magigets. Yeah, Okay. isa rin sa purpose niyan is para magkaintindihan kayo ng kausap mo. Pwedeng magkaiba kayo ng pagsalita or slang. Mm-mm. Pero kung alam mo na kung paano ka magsalita, Sabagay. slang mo, Oo. tatry mong sumabay para magkaintindihan kayong dalawa. So, in other words, You kahit- can understand each other. Okay, Yun ang kasi purpose. nung nasabi ni Mara noon, di ba, although there are 180 dialects, most of these slang words is parehas naman. Parang universal siya, di ba, for that generation. So kahit na hindi mo maintindihan yung iba, at least yung mga slang, alam mo. Tama? Oh, alam mo kung saan nanggaling yun, ganyan. Okay. So why is slang important in communication? Basically the same thing, di ba? Yeah, it's Sa really understanding. important kasi you can understand each other. At saka Diba? yun nga, uso nga yung para bang itong generation na ito yung slang na ginagamit. Yung generation ko, ibang ano. So para bang may specialized Or kung slang. mga foreigners din, di ba? Meron din, yes. Other languages also have slang. Kung tingin mo naman na hindi ka naiintindihan, you can try na No. gayahin nga yung slang ng kasama mo. Okay. So, do yun. you think slangs can help achieve effective communication? Why or why not? Well, para sa akin, if you understand each other, oo. Because you communicate, you understand. The key there is It's really understanding it. effective. Yes, if you understand. Pero if you don't, Tanungin syempre hindi. mo. Tatanungin mo kung ano yung word na yon, ano ba yung sinasabi Oo. mong slang word, ganyan. Oo. Kasi may iba hindi na tinatanong eh. Parang ano ba yung mga sinasabi Kasi nito? Hindi ko naman, maintindihan. nahihiya din. Oo, Halimbawa, may nahihiya din oo, talaga. sasabihin, ay, ayaw ko naman aminin. Ayoko na hindi ko makipag-usap alam." dito. May Oo, ganun. yes, may Ayoko na nga ganon. makipag-usap dito, hindi ko maintindihan. Oo, So, parang napaka-important din talaga na magkaintindihan. yes. Diba? And the other is how internet slang changes the way we speak. Ano ang ibig sabihin ng Actually, internet slang? Actually, parang wala namang, for me, wala naman namang pagkakaiba. pagbabago. Oo, yes. Ganun pa din noon hanggang ngayon. Hina-highlight mo lang yung words. Oo, sa internet. Yeah. Okay, ayun. How is slang different from standard language? Ayun nga, syempre because uso-uso ang slang. So standard language. Yung slang, may arte siya. Oo. Pero yung iba naman, masyadong formal. Yung slang naman, kung magkakabarkada kayo, parang mas nagiging confident ka sa mga sinasabi mo. Yun yung mga slang words, di ba? Oo. Pero kung masyadong formal, medyo boring din, di ba? Sa bagay. At saka, Medyo boring yung masyadong formal. So, okay din yung may slang. pero ang word. standard language kasi kahit anong edad, kahit anong henerasyon, it stays the same. Ang slang, nagbabago. Depending on Depende kung ano yung uso. sisikat sa Oo. mga celebrities or Yes. sa internet. Yung mga di ba, yung mga social Social influencers. media, yeah. Okay. So, syempre, is it impossible for us not to be aware na mayroon rin itong naidudulot na disadvantage sa atin? So, let's talk about it and try to address it. So, number one, is slang a barrier to communication? Yeah. It could be. Yeah, parang ganun Yeah. nga. Kung hindi mo naiintindihan yung Syempre, kausap barrier mo, siya. disadvantage yun. So, sa Tagalog, isa siyang hadlang. Hadlang! Sa tamang Galing! komunikasyon, Galing! di ba? Natandaan ni William. Ayun. Yay! Okay, pangalawa. Okay, pangalawa. Hindi ba yun na yun? Yeah. Okay. So, how does slang affect culture? That's a very good question. I think slang affects culture in a sense because it's generation-based. So yung slang na ito is para bang for this generation, it also defines a certain type of the culture
of that generation, di ba? Parang Parang ganon. malalaman mo kung saang generation Yes, yun. yes. Oo, yung para bang, like, yun nga, yung Dehins, di ba? That comes also way Noon before. pa pala Oo, yun. noon pa Matagal na yun. pala yun. So, akala ko nga bago lang siya. Dami So natututunan. maraming no? natututunan. That's why it's always nice to have an educational Always show. watch GNN times. Yeah, because yung para bang tingnan mo, this is the only show where the hosts are also learning as much as the viewers. Sabay-sabay tayong lahat Yes. na natututo, guys. Oo. So, the fourth one. How do you control slang words? How do you Yan, control how slang do words? you control? Parang hindi mo makokontrol. Yan para silang mga kabuti. Kasi kung ano talaga yung, kung paano ka talaga magsalita to everyone that surrounds you. Yun Oo. talaga ang... At Pero sa- how do you control nga ba? Kailangan mong pigilan kasi minsan may ibang tao na hindi gusto yung ganong klaseng pagsalita. Or find you rude or find you offensive. Yeah, So minsan that's the ganun, time. diba? Yes. Yung akala mo okay lang sa kanila na sinasabihan mo siyang gano'n. Yeah, so... Pero kasi yun yeah, ang- we sometimes have to control, Oo. actually. Kasi may mga ibang tao, no? May mga ibang tao na mas ginagamit na nila yung slang kaysa sa standard language. Mas pagka narinig mo sila, lahat slang ang ginagamit from start to finish. Kasi para sa atin, I think, for the two of us, yung slang na yun is ginagamit lang natin as inserts or yung para to supplement the standard language, di ba? Hindi At natin saka for sila... fun din for yan fun, For oo, fun, oo. guys. Lahat tayo nag-e-enjoy kapag may mga slang Diba? words. Siyempre, pagkaalimbawa, during the time when you were still competing in pageants, when you're asked a question, di ba? Yung para bang the question and answer Yeah, portion. I have to control. Oo, you have to really dahan-dahan speak ka. standard dahil kailangan maintindihan ng lahat. Di ba? Yes, that is Kasi correct. kahit na alam mo yung sinasabi mo at ikaw lang ang nakakaintindi, it does not translate to being the correct answer. That's Tama? right. Parang yung sa mga, yun nga, sabi mo, when I was competing, syempre, iba't ibang mga judges yan. All over the Philippines. Minsan nga, meron pa from other countries, di ba? So yeah, you really have to be standard para lahat sila nakakaintindi and syempre para mataas yung score mo, di ba? Oh naman, kasi like, let's say, for example, if there's a judge from Vietnam, from Zimbabwe, whatever, di ba? Siyempre, hindi naman nila, you cannot expect them to understand that slang. Siguro slang will work in a local beauty pageant, let's say, doon sa inyo lang, di ba? Kung ang judges, taga dun din. Taga dun din, di ba? Oo, maiintindihan nila yon. Pero somehow, kailangan mo pa rin, if you want to win and go into higher competition, kailangan doon pa lang sa Step by umpisa. step yan Oo, di ba? Tama. So Okay. number 5, how does slang change over time? Okay. Yun nga, dahil parang sa mga celebrities, di ba? Or kung anong Mabilis nauuso. Mabilis siya. Magugulat ka na lang, may bagong word na naman for today. May bagong word na naman mamaya. Madalas sa mga celebrities, parang si Vice Ganda, di ba? Oo, yun yung ang mga ano. charot, doon Oo. natin madalas nalalaman yan eh. Doon natin Katulad nga na natututunan. sinabi ko, parang salitang bading, di ba? Mga ganon. Pero I love we Vice, don't, yeah, we don't mean it in a bad way eh. Yung parang salitang bading, it's just a culture. Ayun na nga, isa siyang kultura. Matatalino sila, alam mo Oo, yun? matatalino. Matatalino yung mga gay, madali Diba? silang makagawa ng mga bagong words. Ang masasabi natin, they are innovative, di ba? Because they're mabilis sila eh. Mabilis sila at saka catchy. Kasi kung hindi sila magaling, hindi mo gagamitin yung sinasabi nila, di ba? Kaya nga may may mga beauty competition na for transgenders. Naalala ko, there's Miss International Queen. Yan, may naging representative nga tayo doon, si Lars. Do you know I Lars? see. You know Lars? Yeah, pero Hindi ba? I heard. Pero So medyo, yun, si Lars. Yun. So there, that's it for this segment. To our televiewers, maraming salamat sa pagsama sa amin today ng aking co-host na si William. Para sa aming future episodes, abangan at mapapanood nyo po kami sa Golden Nation Network. Mapapanood ang GNN sa GSAT DirecTV Channel 1, Sky Cable Channel 73, at sa iba pang cable providers. Pati na rin sa UHF Channel 46. Okay, tatagalugin ko na ito. Maraming salamat sa lahat na nanood ng aming episode sa araw na ito. Thanks to you too.
you, Mara. Once again, I'm your well-rounded. Nako, well-rounded. Yun, well-rounded. Pagka sinabi mong well-rounded, sana well-rounded din. Well-rounded, All around. mataba. Di ba? Well-rounded host, William Theo. Okay. Thank you, William. And I am your Pinay Beauty Queen, Mara Munoz. So until next episode here on GNN Times.